morning. Robin Garcia, Mr. Ronald Sherman, Miss Angela Yuridia Bukay. Ano rin? So seafood siya. Kala ko squid food. Parang ang lambot-lambot ng squid. Ang lambot! Ito talaga yung pao. Sarap. Sarap ng seafood. Ang lambot ng ano. Squid. Ay, dyan pala. Ayun. Thank you, avocado. Thank you. Munggo. Tikman mo siya. Kasi Dapat yun yung ito in-order ko nung wala din, nung may sakit din ako. Parang siyang literal na avocado at ano, milk. Sarap. Sarap diba? Hi! Good evening! After a full day, hindi naman full day. Siguro mga nag-start kami ng mga 2 or 3 p.m. of shopping. So, nagpahinga lang kami sa room and then now, lumabas kami. Supposedly, pupunta kaming Jobs Fair. Pero since super pagod na kami, we've decided na pumunta na lang ng McDo and mag-take out ng food. Tapos kakainin na lang namin sa room. Try tayo isang corn pie. Corn pie. KitKat, try natin yung KitKat. The mango! Ah! Sabi ni Chicharon! Partner na partner. Tapos, first time namin ito-try si corn pie. And then, ano to? KitKat pie, no? KitKat pie. Tapos, maliit lang siya. I-try din namin tong, ano pangalan niya? Basta ito siya. Tapos, i-dip mo siya sa condensed milk. Day 2. Lambot, diba? Sarap. Basta yung ano, yung alat niya kasi, saktong-sakto. Tignan na ako. Bakit namig pa? Bakit parang may dipla na yung coconut water? Kasi may vanilla. Sarap. Iuwi natin to, kudkudin natin. Let's try the longan juice. Kita naman dyan. Lasang sago. Nasa siya sa Oo. Yan ba yung lasang ano? Pero yun talaga yung lasa ng longgan. Tikman mo, kainin mo yung longan. Sige. Parang may sago yan. Baka naman sa gulam lang, pero masarap guys. Di ba? Yum! May yung
May luya, oh. Walang nga pa rin. Ito yata baka ganun gusto. Maasim tapos maano. Very good sa ano, lalamunan. Soothing. Soothing. Because of the ginger. Yeah. Ang sarap. Tapos manamis-namis. Ganito talaga yung nasa nalongan, besh. So, nandito na kami ngayon sa Platinum Mall and exit lang kami dito sa second floor going to sa tayo pupunta? Central World and Big C. May pa-pro pa. Sino ka dyan? Day 3 na natin, no? Day 3 na, and guess what? It's 5:30. 5:30 na. Ngayon lang ako nakapag-update. So, as usual, morning namin, whole day actually, nagpunta lang kami sa Pratanam, namili ng mga paninda, ng mga damit. So, ngayon pa lang kami lalabas. Papunta kami ng CM Square. And then, kasi naman nakatas yung buko. Punta kaming CM. Ba't naman nakatas yung mga buko ko? Anyways, punta kaming CM Square and John's Fair. Ayan, lalabas na kami. So, see you later, guys! Dito na tayo sa CM Square. Ang ganda dito. Very Christmas vibes. Sa may Siam Paragon. Ay, may tao ah. Very ninang yung ano. Ayan, nasa Siam Paragon na tayo.
Nagka-coffee lang kami dito. And I really wanted to try yung After You Cafe and Desserts ata, yung pangalan nun. I'm not sure, pero After You yun. So, meron siya dito sa Siam Paragon. Hahanamin namin siya. And then, siguro hindi na kami magdi-dinner. Yung dinner na namin, doon na kami sa Judge Fair. We're not sure since January 1 ngayon, hindi namin sure kung open siya. So hopefully open si Judge Fair tonight. So see you guys sa After You Cafe. See you. Kung mahanap namin siya kasi the last time na nagpunta kami dito, gusto ko nga siyang puntahan pero sobrang laki dito siya para hindi namin siya mahanap. So sana ngayon mahanap na namin siya. Ang mga sawi sa After You Dessert Cafe. So finally nakita nga namin siya. Nasa ground floor nga siya ng Siam Paragon. Ang problema, sobrang daming tao. Puno siya. Plus, nung nag-inquire si Ray kung pang ilan kami sa waiting line. Pang 20 pa kami. So ngayon, alis ulit kami. Punta na kami ng Judge Fair. So see you guys. Chop talaga. Ang lambot pa rin ng ano. Sarap. Sweet. Masarap nung kaano yun. Ay. Baka po na. Ano to? Ano lang ka? Sarap na. I will enjoy. Ano po ito naman? 20 po. Epo. Sarap. Rushing go to doon. Compare mo kay Donita? Hindi na mo. Piling ko nga rin kay Donita. Hindi masyado. Mas masarap yung sticky rice na ito. Tsaka yung gatas? Parang hindi. Nabate. Hindi. Yung masarap po. Aroy. Chewy siya pero hindi siya yung rubbery.